Magpapa-upgrade ako ng muffler ng Royal Enfield. Mainit-init pa. So guys, I'm here today to upgrade the muffler of my Royal Enfield. Dito din ako nagpapagawa sa kanila ng muffler, ng full system exhaust para sa mga kotse. Maayos ang gawa nila dito at masyadong pulido. Palalagyan din natin ng thermal wrap. Pwede namang hugasan, diba? Kung naman ka bike wash. Pero problema. Para saan pala yan? Thermal wrap na ganyan. Para di mainitan yung amo na para di mapasok. Hindi mapasok. Hindi naman mag-overheat yung hindi naman mag-overheat yung engine. Hindi. Ito na ganyan. Support lang sa mga wirings na ano para nakakapagod magmotor pag traffic. Ito nga pala yung stock muffler ko. Mukhang bazooka. Kagabi na, malapit na matapos. Touch ups na lang and sound test na tayo.
aside from the upgraded muffler, I also installed a protection for my signal lights and also a crush guard para safe lagi. Okay, this is my customized muffler. Now it's time for a sound test. Amazing!